Yun mga master, magandang araw sa inyong lahat. Tama tayo sa panibagong ating fishing adventure. So uhuli tayo ngayon ng mga bibit saka buwan-buwan. So kasama ko yung aking partner. Yan, dalawa kami dito ngayon. So yan, dito sila. Dito yung mga isla ngayon sa gilid-gilid. So hulihan natin yan. So let's go. Abangan nyo kailan nyo mahuli namin mamaya. Stig. Posible. Sayang, laki. Ito pa, kuha ko na. Dito pa rin. Buwan. Hili pa na, tatlo na yan. Ang laking buwan. Oh! Fish on! Ay, may pita na. Tabang may kanya, pa rin. Oh, fish on! Natin. Dapat talaga trigger sa Yan. So yan, kapish on tayo mga master. Yan. Lakas. Ay, 1-0. 1-0 mga master. Tayo, 1-0. Yan, fish on. Ito kayo, let's go. Oh, ano yan? Oh, ay, mga good. Yan, nag-snapper na ba? Ayos. Yo! Nag-snapper. Nag-snapper. Eh, nag-snapper. Yan. Pang-globe snapper na yung ayos. Yan, mag-uwi tayo ng marami pa ba? Patikimin mo si mama ng marami. May higit tayo bukas no? Yan. Yan. Fish on. Ay, natanggal. Yan. Fish on tayo. Ito. Eh, tanggal. Yan, fish on na naman ang masal. Mutik pa nakatakas. Yan. Lagay ka natin sa ano. Yan. Libre na ulam. Makabistas. Ay, buko. Sumabit. Ay, ha? Meron. Tala to. Oh. Yung upgraded hook na lang gamitin mo. Ito try mo to. Upgraded na yan. Ah. Tara, parang panay ka din. Oh, matuto ka yan. Fish on. Ah, fish on tayo na master. Tanggal. Ito pa.
Ah. Ito. Sabi. Yan. Ay, maganda pa rin tap water dun eh, no? Meron pa din. Hindi na. Ayun, anong gagawin ko ngayon? Kunin ko na. Nagkampong tayo. Sa lalak lang pa. Ay, ito pala. Ah. Nagkampong na tayo dalawa. Yun, nakamaster oh. Woo!